or so hindi sana siya Hi guys, Razel here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing another haul. I know, another haul. Malapit na talaga. Malapit na ako matapos sa mga haul. Malapit na sila maubos. Malapit na maubos. Malapit ko na sila maubos i-feature. Please bear with me. Itong mga items na ipapakita ko sa inyo, mga mura sila. You can call them online divisoria kasi sobrang mura nila guys. Yung downside lang sa mga websites na to is ang mahal ng shipping. I have tried ordering from these websites even before they started contacting me. And dumadating naman yung mga packages ko. Again, I-mention ko to sa previous video ko. This is not sponsored by the way. Not at all. They did send me all these but they're not paying me to do this video. Gusto ko lang ipakita ko sa inyo guys kung ano yung mga deals na makukuha nyo sa Dresslink and Direct na mura. Pero again, yung downside is mahal ang shipping. I have tried ordering from them when I was in Cayman, when I was in the US, and dumadating naman talaga yung mga orders. Hindi nga lang ganun kadali, especially when I was in Cayman. Ang layo din naman ng Cayman. Pero nare-receive ko sila. I am not sure with Philippines. Hindi ko alam kasi hindi pa ako nakatry na mag-order sa Dresslink at saka CN Direct na pinaship ko sa Pilipinas. So, I'm not sure. Pero sa Philippines naman, ang dami na din naman mura. So, I don't think parang necessary talaga na mag-order sa CN Direct or Dresslink. Ito is sa mga kababayan natin dyan na wala sa Pilipinas, nasa ibang bansa, and looking for mga stuff na ang mumura lang. Parang divisoria lang talaga guys, kasi ang mumura lang nila. I will go ahead and start. Okay, this package is from CN Direct. Hindi lahat maganda yung quality, especially yung clothing. Yun lang yung dapat maging careful tayo kasi yung clothing nila hindi pareho yung nasa picture at saka yung totoong sinisend nila sa inyo. Magkaiba. Like this set. This is a set right here. This is see-through, you guys. I cannot wear this. Ano siya, masikip siya sa part na to. So this I cannot wear because first of all, it's see-through, tapos masikip din siya sa akin. So that's the top, and then the bottoms looks like this. The bottoms fits well, kaya lang sobrang see-through ng bottom. Like, look at that. Sobrang see-through, hindi ko siya masusuot. Ganda niya tingnan sa website, ang sexy niya tingnan sa website, but sa totoo, hindi siya maganda. So yeah, careful lang tayo sa clothing. Okay, next clothing is this one. Ito, hindi sana siya see-through kasi ano siya, double-lined siya. Hindi sana siya see-through, kaya lang hindi siya kasya sa akin. Malaki siya sa akin. Sobrang sayang. Kasi gustong-gusto ko pa naman sana siya. And again, perfect kasi hindi siya see-through. But then it's so big. This is already small, I think. Ang ganda pa naman guys, oh. Ang ganda pang summer sana. Tapos ang ganda ng material kasi hindi siya makapal. So, preskong presko. Meron siyang pineapples. I really like it. Tapos may lace-lace sa baba. Next one is this. Ito, gustong-gusto ko to. Ito, kasyang-kasya sa akin. Ay, naku guys. Basta ganyan yung skirt niya. Meron siyang paslit sa taas. Wait, ha? Wait. Bear with me. Ganyan yung itsura niya. Meron siyang slit dito. Basta ang hirap naman. Matagal na akong gustong magkaganito na skirt. And paano siya? Pag ganyan siya. Basta sexy siya. I will insert the picture right here. Pero ito hindi siya see-through at all. And then, okay na okay din yung material niya. It's stretchy. Okay, next one is this one right here. It's just a simple cropped tank top. This is only $2.24. By the way, yung skirt na maganda, $4 lang siya. Ito, medyo may kamahalan, pero maganda naman siya, guys. It is $6. Ito yung pinakamahal, $7.82. So, almost $8. Tapos, hindi siya, tsaka siya. Huwag nyo niyang bilhin. Okay, next piece of clothing is this one right here. Gustong-gusto ko sana siya. And gusto sana siya ni Dan. Kaya lang sobrang laki naman, guys. Over naman ito. I got it in the size XXXL. Bakit ba naman kasi XXXL yung kinuha? Nasabi ko na sa previous video ko na kapag mga plaid and mga bomber jackets, maganda yung mga quality sa kahit nasa ang online shop na natry ko. So, I decided to get this para sana kay Dan. Pero, OA naman sa laki. Meron siyang hood. Okay yung quality nito. And then, meron siyang ganyan pa plaid. Pero, sobrang OA sa laki to kay Dan. Okay, next one is this one. Yung mga
ano nila, yung mga gadget, accessories, something like that. Sobrang mumura lang, guys. This one is a camera cleaning kit. Meron siyang ganito, oh. I have tried using this on my camera already. And meron siyang ganito, so mag-ano siya ng hangin sa lens mo. And then, meron siyang kasamang pamunas na hindi ganun ka-soft. So, hindi ko pinagkakatiwalaan tong pamunas na to. Para lang siyang, pamunas ng table. And then, ito, gusto ko to. Kasi meron siyang brush na ganyan. Ito yung burnish ko sa aking lens. And, yeah, it actually works. And soft naman yung brush niya. So, yeah, gusto ko siya. Tapos, na-hide mo siya ng ganyan. And then, this part right here, meron siyang ganito na hindi ko maintindihan kung para saan. Pero, hindi ko siya ginamit kasi nakakatakot siya gamitin. Parang feeling ko tumidikit siya sa lens. So, itong brush lang yung ginamit ko. Burnish away ko yung mga dust sa lens ko. Tapos ito, ginanunan ko ng hangin. Ano yun? Next one is ito. May kamahalan siya. $9 siya. Hindi ko pa ito nagamit. Actually, hindi ko pa ito na-open. Ngayon lang. Kasi, diba, naghahanap ako ng car mount. Hindi ako makahanap-hanap. And hindi ko din siya nahanap sa CN Direct. Like, walang car mount na nasuscrew ko talaga yung yung camera ko. So, I went for this. And it is... Wait, let me figure out what this is because I forgot. Kakagatin. Yung napaka-scary naman nito. Parang, naman siya, parang madudurog naman yung camera nito kasi ang hirap niya i-open. Nakakatakot ka. Okay, down to our last two products from CN Direct. Maliit siya na aviators na style. Pang kids kasi to. Ito kinuha ko for Dan. I'm not sure if magugustuhan niya to. Feeling ko hindi kasi parang yeah, pero ganito siya. Para kay Dan to, hindi to para sa akin. Feeling ko maganda naman siya. Anyway, yun na yung lahat from CN Direct. Ililive ko yung link ng mga products below if you guys are interested. Okay, next up are the stuff that I got from DressLink. Okay, so the first thing I have in here is this backpack right here. It looks like that. Yung travel backpack na ginagamit ko lagi, yung hand carry ko, is from DressLink as well. It's the same material and matibay siya, guys. I have been using that for 2-3 years and siya lagi, yung backpack na yun yung laging hand carry ko. So I decided to get this kasi medyo maliit yun. And then meron siyang ears like that. So cute. I like the combination of the brown and the pink. Okay, next up are long cardigans. Kasi mahilig ako sa mga cardigans, you guys. Ito, sobrang ganda ng material. Ito, medyo may kamahalan. $7 siya, pero okay lang kasi ang ganda ng quality, guys. Ang ganda talaga. Tapos hindi ganun kahaba yung sleeve niya. Pero mahaba siya and I like it like that. I have been really into like very long cardigans. So yeah, mahaba siya. And then I got it in black as well. Kasi again, mahilig ako sa mga cardigans. So it's just a long black one. Sa akin, para na siyang maxi dress. Maxi dress. Okay, next one from DressLink is ito. Ano siya? Nail care kit. So merong mga nail clippers, merong gunting, and then merong ganyan. Para sa nails mo, and if you guys watch me, alam niyo na ako lang yung gumagawa ng nails ko. So, this comes in handy. Maganda siya kasi meron siyang case. And socially naman yung case niya. Okay, next one is this travel bag. Pwede mong lagyan ng yung mga arm, yung mga panty mo, mga ganon. Flat siya, pero ganyan siya, guys. Yan. And pwede mo dito ilagay yung mga bra mo. Kasi alam niyo naman, ang hirap ipack ng bra. Tapos dito ilalagay mo yung mga panty mo dyan. O, diba? Tapos meron pa secret pocket. Meron pa siyang secret pocket na ganap. And then, meron ding mga sunnies from DressLink. Ito, very similar sa glasses na meron ako. Yung akin nga lang is blue. Ito, parang meron siyang purple, green, ganon. And then, this one is para kay Dan. Kasi yung black na version nito, sobrang nagustuhan ni Dan. So, I decided to get it in this color right here. Ito yung wooden, yung ganyan niya. Ito, may kamahalan siya. $6.62. Okay, next up are socks, you guys. Sa DressLink at saka sa CN Direct, sobrang maaasahan yung mga socks nila. Halos lahat ng socks ko galing sa DressLink at saka CN Direct kasi sobrang mumura lang nila and okay na okay yung quality. Like, wala silang, alam mo yun, yung mga extra na sinulid sa ilalim. I hate those. I don't like the way it feels. Ito ha, merong 6 na pairs ng black na socks and the quality, you guys, is really good. This is only $6.58, so $1 each. And then I have more socks in here. Ito yung low cut, like
ganyan lang siya. Meron ditong 5 pairs. Again, okay na okay yung quality. Magaganda yung socks ng Dresslink at saka See and Direct. And then, last one, ito yung pinakamahal sa lahat ng nakuha ko from Dresslink. Mahal siya. Kaya lang, ang tagal ko nang gustong magkaroon ng ganito. Ito yung pang ano ng brushes mo. Like, kapag nagdadry ka ng brushes mo, ilalagay mo yung brushes mo dyan para madry siya. Tatayo siyang ganyan, tapos ilalagay mo yung mga brushes mo dyan, and then matutuyo sila. And bongga kasi hindi pupunta yung tubig sa ferrule ng brush mo. And yun na lahat yung from Dresslink. Now, I have some stuff in here that I wanted to show you guys. This is from Banggood. Yung Banggood, para din siyang Dresslink at saka See and Direct. Mura din sila, pero Banggood mas wide yung variety niya. Like, sobrang dami nilang mga gadgets. They even have iPhone, yung mga ganun. And then, mga like camera stuff. I got a tripod from Banggood. Looks like this. I can't show you guys because I'm using it right now. It is actually a really good quality tripod. Mas mahaba siya compared sa old tripod ko. So, yung old tripod ko, iniwan ko sa Pilipinas. And ito na yung gamit ko now. So, it comes with a pouch. And, yeah, maganda yung color niya. Para siyang, hindi siya rose gold. Para siyang, chrome? Basta yun. And then they also sent me the 4K Ultra HD action camera. Ito yung action camera na ginamit ko when we went to Shangri-La. Tapos the action camera that I used when I vlogged sa pool ng mama ni Dan as well. Ang dami niyang kasamang attachments. Oops! And then, I don't have the actual camera with me right now. Pero yung sinend nila sa akin is yung white, which looks like this. Parang siyang GoPro, pero hindi siya GoPro. And okay naman siya. Hindi ganun kaganda yung quality niya sa gabi. Pero sa umaga, like, you know, sun is out, maganda yung quality niya. So, yeah, that's that. And then, last na lang talaga. Ito, hindi to kasama sa mga murang website. Pero I have some makeup and skincare in here from the brand Yada. And I have used Yada mask before and I actually really like the mask. Hindi ko pa na-try yung ibang products nila. So, I'm excited to try. This is from Amazon. I forgot the name of the shop. I'll leave the link below if you guys are interested. They sent me this Oh My Sun Slush from Yada. So, it is a sunscreen. It's so cute. Meron siyang SPF 50+, PA triple pluses. Ganito yung itsura niya. So, perfect siya, especially sa weather dito na, like, it can get really hot in here, you guys. And then, they sent me the Anti-Trouble Bubble Cleanser. I use cleanser all the time. It's always great to have one. And then, they also sent me the Yada Anti-Tea Red Zero Spot Cream. Para sa blemishes mo siya. Bongga, meron siyang ganyang applicator. Oh, looks really interesting. And then, the last one from Yada and the last one sa haul na to is this all-day cushion from Yada. Looks so cute, the packaging. Look at that. I'm pretty sure it's gonna be way too light sa akin. Wala na akong pag-asa sa mga cushion kasi halos lahat ng cushion na na-try ko, too dark, just too dark. No, not too dark, too light. And that is everything, you guys. I hope you guys enjoyed this video. Please do like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to give bye.